up mga kalode? Nandito naman si Boy Laki Salaya, Bisaya. Nagbabalik. Ano, yes bagulo eh. Oh no! Sana all. Oh, mga lode, tingnan nyo. Ito, niyog. Ito, dalawa. Subabalatan natin to. Gamit lang ang kamay ko. Ayan, oh, tingnan nyo. Ginagawa mo? Yan. Walang ano, matigas na matigas to. Bagong pitas to. Ayan oh, dalawa. Dalawa. Walang ano. Subabalatan ko to. Mga kaludi. Itong full video na to, na part 2. Ayan to, tingnan mo oh. Ganyan oh. Ayan. Ito na, yung ulo niya. Barinig kita sa mukha eh. Ito. Yun. Ayan. Oh no! Ito. Oh. Ayan. Ito na. Ito. Yan, kamay. Ilagay natin sa ilalim para hindi tayo yung hirapan. Yan o, kamay lang. Okay. Oh. Ayan mga kaludi, Ginagawa mo? ganito lang mag ano ng niyog oh. Tigas pa yan oh, ito oh. Tingnan nyo. Oh, ayan, oh. Malapit na? Malapit na. Oh, ganyan lang ludi. Oh, ayan. Ginagawa mo? Ayan ludi, malaki. Malaki nakuha ko oh. Tingnan nyo. Yan. Ayan, mga ludi. Oh. Tingnan nyo. Paano ko ito babalatan ng kapatang kamay? Ayan ko nyo. Malapit na. Bago pitas pa to, bago pitas. Kalipat ko sa puno. Yan o. Oh. Oh, yan. Bisik ka, bisik lang. Kurin natin to. Oh, ito, wala ko. Yan. Oh, yan. Malapit na mga ludi. Malapit na. Ganyan magbalat. Kamay lang ginagamit. Ibu Laki Salaya. Bisaya. Gago. Yan. Bakit hindi ka dyan? Eh, pinipindit nyo. Yung sa akin na pinipindit nyo. Ito, may puno pa oh. Ito. May puno din. Kaya mga ano ko dyan. Subscribe nyo ako. Channel ko. Boy Laki Salaya. Bisaya. Yan. Matigas to. Ganito kami. Oh, tingnan mo, dami oh. Oh. Oh, ayan na oh. Oh, wala na balat. Kamay lang ginamit. Oh. Ano mo? Oh. Yan. Ganyan. Laki sa layaw. Oh. Woo! So, mga kaludi, ito naman. Mga kaludi, ito na naman oh. Oh. Ayan. Oh. Ayan. Oh. Yan, wala pang ano yan. Oh, may puno pa, may puno. Oh. So, mga kaludi, ito naman. Ngipin naman, ngipin. Ngipin naman ang ibabalat natin sa niyog na ito. Ganyan kalakas si Boy Laki Salaya. Ito, umpisa na natin. Ano lang, bunga nga. Ngipin. O, yan. Hmm? Ayan, o. Tingnan mo. Ano na to? Ngipin, ha? Hmm? Ha?
pumasok yung ano. Pumasok dito. Ayan. Part 2 to part 2. Ayan. Ha? Diba? Ha? Kami ano? Ah. Huh? Matigas. Matigas na ako. Pero kinaya ng ngipin ko. Iyo, oh. Oh. Ah. Ayan o, tigas o, may puno na. Ang puno na to. Ayan. Ganyan ka kasi, boy, nakikita na yung isa. Ba? Ayun, wala na. Ito, kung ganyan ka lang kasi, boy, lakay sa ayaw. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Ah!